Ato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your Ano na lamang? call out your name. Wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and Diyos maray na pagkaaga sa Sendo Gabos, mga tugang. name. Welcome po sa programa nga ramon niya to. Single time to Sa ngaran ni News Manager Mar de la Cruz. instead of Ako po muna sa inyong mga kaibanan ko niyan na Lunes din pagkaaga. with you up there and meet out. Sagol kitang alas 12. Knock on your door, ring on your bell, tap on Hindi ko napansin, pirrepeat palanso sa kuyang Quilio. tonight when the moon is bright Nakaroa ba ko pa digdi sa estasyon? until you do. May pinag-asikaso pa si News Manager Mar de la Cruz. Kaya kita po muna mag-iribanan. Ako po ang solamente ang lalaking Totoy noon, pero Tito ngayon, Tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Just ain't no time to sleep. Kaya ba yan sa luwasan Mega Force Patrol? It's instead of Na nagpapadagos na maghanap din ng mga impormasyon. how can I hold you near Kaning balangibog sa banwaan. there and meet out. Ay, bati ko una. Good morning tabi sa kabos sa mga taga Sentro kan Ligaspe. Yan da sa market sa Ligaspe, makusugo ng DCGB dyan. If you don't come out Kay amigong nong sa meat shop tabi. Maray na udto tabi sa imo. until you do, I'm gonna knock and ring and tap and knock and ring Kaya kita, and ring and tap. habang kita nagkakaon, so iba na mamaho pa sana, so iba nagluluto na naman ng pangutuhan. Kita po muna magiribanan. Knock on your door, ring Sa ngaran tap on your kan sa muyang ano yun eh, come out. technical naka-duty ngunya. It's bright, I'm gonna Si Kuya Bonjing Tanay. Kasi nandoong IT. Kasi duty yan si Richard Ale. on your door, Si Richard Astor. out your name. Wake up the town, you'll Ay, kumusta na databi ka mo? gonna Ang sa kuya pong numero 0966-1931-118. say you're gonna 0966-1931-118. just ain't no time Para sa gabos na mga komentaryo, suggestion, opinion, reaksyon. to cheat. Out, Pinaka-the best dyan pagkaon. you near with you Speaking of surprise, and me down here. kaso bago nakikig ka Kuya Bunjing ta, igwang nagpadara sa kuya sa harong ning package. No till Pag una ko, kung sisay nagpadara ning package sa kuya, moon is bright, I'm gonna knock it. sabi niya, so may package daan na ma-arrive daan niya na aga. Hindi ko in-expect na nagpadara sa tuya kay Bado. Salamat on tabi isa sa indo. Ay, siyempre. Ano yun eh? Anong pangyari man ng bulong? Dakulong? Pero pampalakas to ng resistensya natin. Let's Ngayon pang may COVID, get up, counting sheep. So, muna nagkakaigwa na naman din Media Dialogue ang Department of Health. Live po yan Yeah, I'm gonna napanapon talatunta kung saan na naman tap on operang kaso na naman ng COVID ang duminugang ngunyan tabi. out tonight when the moon Apresyado taga-boss na gibo-gibo kan mga local government units I'm gonna knock and ring and para mamantener kasi pasunod ang minimum health protocol sa indang mga lokal na gobyerno o magin man sa mga barangay tabi. I'm Kaya gonna kinakaipuan din na talagang makusog na kooperasyon man kan publiko. tap on Tanganing maiwasan ang pagdakulpa kan kaso din COVID-19 na. the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. 3 minutos bago mag-alas 11. Ilag tong una mga bareta dyan sa luwas. Kaya ba si partner Luens Burse Barcena. Partner Luens, please come in. Yes, salamat tabi partner Ren. Aha. Maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, mas lalo man ngunyam ti pahigutan ang implementasyon kan health protocols digdi sa ipatura kan Legazpi City Police Station. Ini pagkatapos naman utarang kan DCGB News na su health test pati su mga
police blatter, Mhm. inireluwat na sa nadigdi sa may balkonahe ka na sampitan ng istasyon, dahil napipalaog digdi sa main headquarters area. Aha. Susog digdi sa ipatura, ini kasuguan ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita, Mhm. tangani ng bawasan ang pagpara-contain kan mga manlain-lain na mga kilyentes, tangani ng may bitaran ang pagkanayap kan COVID-19, tamanunutaran man ang digdi sa ipatura, Mhm. kapag mga araw kining oras, uun alas 8, sagkot maghapon iyan, parte rin, Mhm. Pakul na mga kalyentes ang minakuha ni mga police clearance kasing so iba pang may mga concerns manungod sa PNP Legazpi. Mhm. Isar kayan, bago magpasiring digdi sa laog, may masalubong sa imong lababo, maalakanaw kamo na digdining kamot, Mhm. kanaw mo kikamot, may alcohol duman, tapos papadilon ka ki temperature scan, Aha. nga ninang masiguro na dahil ka nin manifestation and symptoms bago ka maglaog sa patura. Aha. Tapos kaya, naka-facial dapat ang mga kliente, tapos pinag-welcome na sana, so mga makuha din police clearance sa luwas mismo kan ni patura. Siyempre, with social distancing. Correct. Aha. O kaya sa ngunyan, ang pangaputan man ka na ipatura, susog kay Betita, na magpartisipar ang gabos ng mga mapasiriring digdi sa ipatura, tanganin ang may bitaran, at hindi na maging saropa sa kulog ng payukan lokal na gobyerno kan Legazpi ang kapulisan, lalo na digdi sa ipatura, kung kaya sindangon yan, maigot man nun yan na nagpapasunod ng minimum health protocols, pati ang mga test digdi, may mga improvised naman digding mga barrier, Aha. tanganin ng so katransaksyon, kung dahil manin na may tataong dokumento o kung kaya nagurulay-ulay sana, may barrier sa paagi, sa pagitan o kaya sa tahaw, kan pulis, buda, kan mga klienteng sibilyan. Aha. Tama yan tabi partner na pigagibo talakan Legazpi PNP talagang kinakaipuan tangon yan in dobleng pag-iingat asin seguridad. Correct. Sa simpleng paagi kan pagsunod sa mga minimum health protocol, domino effect iyan hanggang sa kaigwanin magayon na resulta. Roger to that. Kimagi nga ning sa epitabi partner rin, dahil tayo hindi masyadong nakaka-face-to-face interview dahil lang kan distancing protocols man digdi sa ipatura. Aha. Kung Talaga. kaya, so ulay-ulay bagang medyo kapi-kapi lamang with Aha. Pepe, dahil Aha. pa nangyayari. Aha. Pag-iingat man iyan ade. Oo. Mhm. Maski nga nakita sa trabaho taman talagang apektado medyo limitado naman kita makipag-urong sa mga amigo niya to. Pure ka dyan tabi partner rin. Mhm. Roger, ingat na lang tabi partner rin. Pati sa mga pag-iriba. Yan ang mga nagdag na bareta, LBB sa luwas. Ako po, si LBB. Salamat partner Luwen sa mga tugan niya mga impormasyon hali dyan sa Legazpi PNP. So yan Tama ang pagagibo dyan sa Legazpi PNP. Magin man tabi sa ibang mga hepatura kan kapulisan. Tasaro tabi ang mga police station. Saro ang mga police station sa mga pinagbibisita o talagang duduman ki mga tao dahil lang may mga pinag-aasikaso mga requirements parang lalo-lalo na sa mga trabaho baga. Sa pagkuha kan requirements so police clearance sa siniba pa, talagang ining police station saro po ini sa mga pinagdadayo talagang dakol dyan tao minsan lalo na kung peak hours. Knock on your door. Ring Kaya tama po yan, habang kita nagsusunod sa pagsulog din face mask, face shield, asin magin man, so bago paglaog dyan sa building, magugas ka sa imong kamot, magsunod ka sa pinapauton na protocol, pag-check ka temperatura, knock on your door. at least maski puro pa tabi, mababawasan ang paglakop din COVID. I'm gonna hoo-hoo Importantihon tabi iyan nga maray. down until you say you're gonna. Maski garo kasadit iyan na effort tabi sa pagkontrol o sa pagkurtar kang COVID-19, dakulaon man po ang magiging epekto kayo sa komunidad. Instead, Kaya maging importantihon na bago kita magdisiplina sa iba, disiplina ang tangon nasa diri ta. with you up Sa pagsulog ng face mask, face shield, tayo lang nagpupuni yan sa tuya sa sadiri niya to. on your door. Hanggang sa magkaigwan ng epekto yan sa mga tawong nakakaiba niya to, nakakauron, dadarahon maninda iyan. You don't come out tonight when the moon. Good morning tabi kay Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita. Karo sa mga maigos na hepe kan PNP. Kini si Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita. Mabuto nining hepe, Na nasa daraga pa ako, nasa daraga pa ini, Chief of Police pa sa daraga. Just say Talagang halos oral daw, nagkakapi-kapi kami kayo ni. down kisses instead of counting sheep. Gari talaga, so gari baga so haluin na kami magka-midbit. Near with
baro kining amigo, si Police Lieutenant Colonel Rodilon Betita. Door, ring on your bell, Okay, param daw tabi ka mo. on your window too. If you don't come out, Sabi ni Kuya Joel Barameda, gandang morning Tito ng Albay. Huni naman po kami, nakamonitor na sa programa. Sabi ni Kuya Joel Barameda, dyan sa Riverside, Bakakay. ringing, tapping, knocking, ringing, tapping, knocking, ringing till you do. Bago ang gabos, makomersyal kami ni Kuya Bunjing. Tamang oras sa Bilog na Pilipinas, alas 11:03 din pagkaudto. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternative Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternatibo, The Big C Center, sa Sorsogon City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piat, Sorsogon City, in front of A&M. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo pinakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Hinagad kan Philippine Association of Medical Technologies na lang kawan ang bilang kan mga ipinapadarang healthcare workers sa Estados Unidos. Sinabi ni Labor Attaché Angel Trinidad kan Philippine Overseas Labor Office sa Washington, D.C. na gusto ka na pamit na
pagtao o magtao nin oportunidad sa inda mga kapwa medical technologist. Sa iyang sinabi na maabot sa nasa 110,000 ang pangangaipon nin medical technologists sa Estados Unidos. At kay ni sinuspendir ni POEA Administrator Bernard Olalia ang deployment nin healthcare workers sa ibang nasyon matapos mag-abot nin 5,000 ang kota. Yan ang pangalas 11 Bareta, halidigdi sa DZ Gibenos Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Bago at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Sige, balik kita sa programa. Uy, alas 11:15 na. Din pag-udto. Gonna knock on your door, ring on your bell, Kaso bago, tap on you. may nagburungagan dyan sa may, may nagburungagan dyan sa may palamigan sa Daraga. Moon is bright, I'm gonna knock and Pailig mo kayo bunjing, karo man sana nag-online sabong. knock on Matindi sa bungagan kan duwa. out your neck At saan tayo follow up na daw yan? of the town. Paano sa progreso dyan sa bungagan na yan? Gonna hoo-hoo Paano naman si Saigana? So wala o sumiron. until you say Bakanta dyan ta, karoon nun ta si PSO Chief Rene Portillo. Dahil lang ta sa PSO so nag-responde dyan sa incidenting iyan dabi. Sige. Tugan ka. Nabinot-lugod kita. Tugan niya itong mga barata dyan sa luwas. Nasa linya si Partner Ange Galero. Partner Ange, please come in. Nandyan. Partner Ange. Habang nire-dial tabi ni Kuya Bons, ba't yung kung na maray na to dyan sa gabos sa mga taga Daraga Public Market, makusugon ang DCGB tabi dyan. Salamat kay Sir Natemis na Lubete, ang Market Administrator, dahil lang ta pag-aga, ang radyong mananaw nindo dyan, DCGB, ayun ang pipa-play dyan sa mismong address, so public address system, kan market dyan sa Daraga. DCGB tabi ang namamayagpag dyan sa lugar na iyan. Sige. I'm gonna knock on Yaw na. your door, ring on your bell, Nagre-dial pa. tap on your window tune. Pagkaaga-aga, nagburungagan dyan sa Daraga. Kaya taday ko na Okay na? O sige. Nasa linya na si Father Ange Galero. Father Ange, please come in. Yes, maray na aga rin. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga nagdagman niya tong bareta. Padagos mo niya na kampanya kan Commission on Elections o COMELEC Legacy Field Office sa mga Legaspenyo para padagos man na suportaran ang sendang pinagigibong continuing voters registration. Inigo niya ang sinabi sa DCGB News ni Attorney Mike Laurio na presente o kayang acting election officers kan syudad ng Legazpi kung sa iyang sinabi na sinda
mamaliugot mo niya na maimbitaran o mainganyar ng GAD ang mga ligas pinyo na magparehistro na na kinaraman man sa pinagubantayan o pagpapaabot kan eleksyon 2022. Sigun kay Laurio, sa ngunyan, nasa 190 poco mas o menos o 190,000 poco mas o menos ang bilang kan total na nakarehistrong botante sa bilog kan syudad kan Legazpi Alagad, pwede pa ining madugangan o kaya mabawasan sa mga maabot na aldaw. Inian kadtangkan pahayag ni Attorney Laurio. Ayun na. Nora. O na nilagalaw partner so so audio. Pigaayos pa ni Kuya Bonjing, sige daw. Nailing ko lang sa pandok ni sir. Warang sound. Warang sound. Wala pa sa sound. Wala pa sa sound. Ano tabi ito, partner Ange? Ini na lang ang payag niya. Lahat ng qualified na mag-register na, pumunta na ho kayo dito para mag-register. No? Huwag lang ho tayong maghintay ng last day para magpa-register. And pero na ho tayong, we should entertain and use these innovative ways of registering para at least kahit pandemya, kaya pa rin nilang makapagpa-register and may exercise yung right of suffrage. Kailangan natin makapag-register upang makaboto sa May 9, 2020. Yes. Sinabi ni Laurio na sa ngunyan paragos pasinda sa pag-akseptar kan mga nagpaparehistrong botante dahilan siga pa man nagkakanigong peryodo bago mabot na katapusan kan Setyembre kung saan iyon pinagtalaan na aldaw kan huring pagpaparehistro may kinaraman sa nasambitan ng bagay. How about tabi partner Ange so satellite registration na pinagsasabi? Digdi rin sa Legazpi ang satellite registration papanuhan pa ninda aram mo naman ang COMELEC enot na nindang pinag-anunsyo na desin na makakaiguanin sa satellite registration sa mga lugar na haralanggawan kaso kan COVID-19. Okay, Roger. At tabi rin sa nagdagtapang bareta digdi sa Luwas, ang Sigalero, DCGB. Salamat tabi partner Ange sa mga dugan niya itong mga bareta diyan sa Luwas. Ano ko diyan sa registration para sa maabot na 2022 election. Bonjing out, Kuya John is in. Ang alamat kan Pulanggi. The best ka talaga. Luwag tama mga bareta dyan sa Luwas. Nasa linya si Kuya Al Armario. Ang alamat kan Taisan. Kuya Al, please come in. Yes, alamat ng Daraga. Aha, talagang matindi. Burungagan pala. Burungagan? At sa tayo, interview na si Sam na Portilla. Burungagan ka sa baka naman. Nailing ko. Swerte baga. Garo ako nagiling kay Pacquiao Mayweather na laban. Akan sila. Anyway, tabi, Rans, kon ang kampanya kan APEC, seryosohon ang pagbarayad kan konsumidor. Dapat man seryosohon nindaan serbisyo. Yan man sanaan sentimento kan mga konsumidor. Padagos bigla maabot sa tuya dahil bibihira na ang aldaw sa kabanggi na nagba-brown out lalo digdi sa patutukad sa southern area ng Legazpi going to Manito. Paulit-ulit na pigsasabi kan APEC na big improve naman ninda ang serbisyo. Malata may mga developments ng pigigibo kan mga linya pasiring sa Manito. Alagad pirang bola ng pahayag iyan iyo man garay lalo lugod nagdala ang mga problema sa brownout naman nailahin na sana ang rason sa saindang mga announcement kasudma bata pista man sa Maslog bawal na nga subisita brownout pa bawal na gayud Kuya Al sa kuryente bawal gayud sa kuryente ma ako man ito gayud order kan IATF bawal da subisita mga alas 10 baga brownout na pangyari. Kaya sabi nga ni nagparanos da so mga preparasyon man ta, siyempre may mga preparasyon man mas kapropa no. So mga pamilya baga siyempre big birisita man maski nga bawal sa mga
hari sa rayong lugar. Pero yun ang aning ini na grabe epekto kang brownout. Na talagang perwisyo, lalo ko yan sa mga nagumurodyol, kung ano-ano na mga sa mga mga gamit bagasarong. Pag minabigla sa ng brownout, lalo baga kung pagkabanggi, pag-uungit mo ng gadma pamanggi, saka man titirahong kang brownout, makauyam mo yung baga. Makauyam talaga. Kaya yun ay yan ang sentimento man kan mga konsumidor na konsige ang kampanya kan mga taga-APEC, magbarayad tulos. Iyo man ang kampanya kan mga konsumidor, napakalayon man ang serbisyo, tulos-tulos ang aksyon sa mga problema. Roger. Yan tabi, sa informasyon pa, di Saudi Arabia, Ligaspi, Alang Mario, DCGB. Salamat tabi Kuya Al sa mga dugan niya tong mga impormasyon hali dyan sa luwas. About na naman sa kuryente, dahil matapos-tapos na istorya. Paano ko dyan sa kuryente? Dyan may ilingan urag, kan mga opisyalis nga to sa gobyerno. Lalong-lalo naman tabi digdi sa probinsya kan Albay, kung sisay an may pinakamakusog ang buot, na maski puro paano, magibo lamang nin physical solution, o hindi talagang naiiling na solusyon, paano ko niya didig sa kuryente? Dakol na mga tao, o dakol na mga Bicolano, Albayano, ang dai matapos-tapos ang reklamo tabi sa APEC. Manugod nga tabi sa supply ng kuryente. Dahil lang talagang apektado, bako lang kita, lalo-lalo naman so mga estudyante ngunyan na nagmumodule tabi. Dakulaw ng epekto pag puro palsok ang kuryente. Nakakaraot kay appliances, nagpapurotok na sa nabiglaan mga ref, ang TV, ang iba pa, talagang matindi. I'm gonna knock on your door. Ring on. Kasabi ba kan APEC, so rehabilitation daanin da, duro diretso pa. So pagpalit kay mga linya, so paglimpya, kaya ano-anong rason tabi. Sana kung arog man tabi kayan ang rason, sana kurukas-kasan. Dahil lang tabi ang kuryente, sarok po yan sa mga kinakaipuan sa pang-ural daw niya itong pagkabuhay. Dahil pa na-mention dyan talaga, so mga tao talagang dependent na maray sa kuryente. What if may pasyente ka mo sa harong lindo na kinakaipuhan ng kuryente? Iga-atake ni man lain na mga helang. Yan po naiipit. Ibig na dahil magastusan, pambakal ki generator, o pambakal ki gasolina sa generator kung nagba-brown out. Mas lalo lugod, nagsasakit ang mga residentes. Kaya sana, mailing man tabi ini sana kan mga opisyales digdi sa probinsya. Kasi daw ang ay talagang kung magibunin dahil na magibuan kay magkakandi kong solusyon, talagang mahiiling mo man na naghihiro talaga. Dahil supuro pa apod sana sa meeting tabi, kulang tabi yan. Dahil tabi sana kita puro taram, kundi magibo man tabi kita physicalmente. Apektadohon ng maray tabi ang mga Albayano. Dito pa namin mensionar so mga yaon dyan sa mga harayang lugar. Igwa man niya ng linya ng kuryente, pero puro palsok man tabi. Wala daw si nakakasubago nga ni talaga. Sa kulo ng mga makonsulong barita dyan sa daraga. Kasubagong aga, subarita ako kasubagong aga. Susarong motorista tabi. Susarong motorista Kuya John. Nag-agi sa may busay, sa may outpost, sa may pagkagsawa baga. Nag-agi dyan, ngunyan. Nag-agi dyan sa motorista. Sinita kayo sinita kayo ning sarong barangay Tanod, barangay Tanod yan, barangay Busay. Taday nagsulog ng face mask. Pig sita, day pig sulog nagsulog ng face mask. Diretso hali sa motorista paduman sa bungalon. Pag bliko sa may bungalon, pig dirty finger so tanod. Nag-dirty finger sa tanod tabi. Otong lalaki. Kakahiling niya duman sa tanod, kaka-dirty finger niya duman sa tanod. Anong nangyari? Ano ang nangyari tabi? Oto baga, nakabangga sa sarong nakamotorsiklo man. Kakakiling-kiling niya duman sa tanod. Kinilingan siya. Ano nangyari? Buminangga duman sa kasabatan niyang motorsiklo. Kaya uning nga, nipiga agad ko kay Kapitan Ramon Nidua kang barangay Busay.
So CCTV footage. Dahil antay ko na itong CCTV footage. Habang ang tabi din do. At i-upload tayo yan dyan sa sakuyang Facebook magin man sa page kan DCGB News Online. Kung ano, kung maano ini, kung mapasa sa kuya ni Kapitan ni Dua. Dahil anta. Bastos man ining bastos man ining persona ngini. Puto palan, nasa influence ning bugsok na likido. Kaya pala niya ito nag-ibon. Abananta daw si Sir na Rene Portillo kung ano na lamang so nangyari duman sa bungagan sa Daraga. So mga PSO so nag-arawat. Ang problema so ano ini? So PSO na babae lugod so nag-awat. So mga lalaki lugod na Hello tabi, Sir Portillo. Opo. Hello sir, si Rans Luna po na sir kan DCGB on air po kita sa programang Aramon niya to. Ren, so okay lang. Sige. Hello sir. May hapot lang tabi ako sir. Oo. Aha. Ano ito, Ren? Aha, kasi bago po kayo tabi sir, may nag-post sa social media itong nagbungagan sa may palamigan. Na ano? So duwang lalaki, ano po sa update duman tabi sir? Anong oras nangyari tabi, Ren? Kasi bago pa lang sir, mga alas 10:30. Dito na ako sa LTO. Aha. May sinubmit akong papeles. Wala pa man report sa akong disawo ko. Aha. Basta tabi, sir, ayos mo mga kwan, dito sa may palamigan, may nagbuwagan kanina. Sige, ipalo up ko ng tabi, Ren. Ipalo up ko. Okay po. Okay tabi sir. Salamatan tabi. Okay. Sige, welcome. Okay, salamatan. Yan tabi, mga tugang sir na rin po. Di ba pala sa'yo nakaabot sa report tabi, manugod kayo itong bungagan? Ha? At mailig mo kuya dyan, so bungagan ka subago. Siguro ka nag-iiling kay Mayweather Pacquiao. Kanya-kanya, nagkarag-arag pa kayo sa lalaki, So duwang lalaki. At mauragon pag-iling, Sinare ko nga nito, check mo naman sa ano ko. Gari ka nag-iiling kay amateur boxing ko. Parehas nagpupurma sa duwa, maura. Imbis na awaron gan mga tao. So mga tao lugod, nag-iiling pa. Ano na pangyari? Pero sala po ito. Kung mainit ang sa imong payo, di mo pag-agi tabi sa arog ka iyan na pag-trigger ki dagit, Dahil lang tami mga madadanyaran. Papapasok ka, pandua, so gali mo maluwas pa. Kaya medyo kaya baga sabi ninda baga, pag nadadagit ka, yaon na dyan nag-trigger. So mga bagay, iba pang mga bagay na pwede mong gibuhon. Kaya mas magayon na kita, pag dagit kita, maging kalmado sana kita. Harug sa kuya. Di ako nadadagit. Di pa ako nadagit lamang. Oy, salamat po pala kay salamat kay former Speaker Alan Peter Cayetano. Nagpadala ng damit sa akin kanina. Nagulat ako kasi akala ko kung sino nagpadala ng package sa akin, Yun pala, may lamang damit Kuya Joe. Matindi naman talaga si former Speaker. Ikaw man? Tayo muna. Balay mo, magpadala sa buong estasyon. Ay, salamat po, former Senator and former House Speaker Alan Peter Cayetano po. Sa imong kabuutan. Magin man kay Madam na Angie Don Mastrilye. Maraming salamat po, Ma'am Angie Don Mastrilye po. At ingat po kayo dyan sa Metro Manila. So, itong tabi, may nag-text sa kuya, kan Domingo, may nag-text sa kuya manungod duman sa o itong nangyari baga sa ICR. Dito lang ini ma-confirm kung saan hali ining opisina na pinagtuturungan ng sospetsado tabi. Pero sa ngunyan tabi, rest assured na ining suspect nakasuhan na. Napadusahan na ini, napadusahan na tabi ining taong ini. Tanganing mapagbayad man kan sa iyang genibo. Kailan kay puwan talagang higpitan na. Oy, so kung pa lang dyan. So, bago ang gabon.
Bago ang gabos palantabi, makakomersyal lang kami. on you win. Oras sa Bilog na Pilipinas, alas 11:32. An oras hatod sa Indokang Joy! Iwas germs, iwas sakit. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Rexidol Forte. Lakas banat sa 4. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra gabi ko'y paklo. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. Ang Joy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga mommies, hindi porket mommy ka na, haggard na agad. Feel sexy at maging okay na tummy. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals.
To stay fit and slim, mag-mix and capsule with Fulvic Minerals ka na. Siya na flat, yan ang sikat. Doc F Mixed and Capsule with Fulvic Minerals. Mixed and Capsule, the slimming formula. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed and Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixed and Coffee Box, may libreng 10 Mixed and Capsules. Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigcstore.com, thebigsea.or, supermarket, malls, Doc Alternativo Centers at sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay. Igwa pang alaga, kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Ay, naka-off pa lang show mic ko. Oras sa Bilog de Pilipinas, alas 11:44 na. Din pagkaud to. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? O, kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, push mo yan te, push mo yan bro. Pray until something happens, sabi nga ni Papa Mar. Matindi sa matindi sa Pakistan. So sarong probinsya tabi mga tugang sa Pakistan, da ika po pwedeng kung masayuma ka magpabakuna kontra sa COVID-19. Aram mo ka ano gigibuhon sa imo? Iba-block so sa imong cellphone. Ha? Sa gabos na mga communication sites, magin man so sa imong so function kan cellphone. Sa sarong partikular na probinsya dyan sa Pakistan. Ano daw kung gibuhon man nadig sa tuya? Alam mo kaya nangyari kay adigdi sa Satuya sa Pilipinas? Confused, ha? Confused ang tao, lalo-lalo naman sa ururon manungod sa bakuna. Aminon taman o sa dae, kulang ang satuyang kaaraman bilang mga Pilipino kan mga bakunang nakalinya na. Ha? So mga nakalinya dangon yan na ituturok sa tuya. Nagkakaigwaning confusion as in magin man so kakulangan sa kaaraman. Na porkit ini haling China, porkit ini haling sa ibang lugar, dai mapabakuna dahil nga ni duman sa rason na ito. Inutsala po tabi, ha? Ang bakuna, permina iyan igwang pinagtaram na efficacy rate, ha? O ini ong epekto talagang magayon. It doesn't mean na porket 75 pataas ang sa iyang efficacy rate is day ina siya or 75 pababa, day na po ineffective. Day man po iyan iluluwas, lalong-lalo naman day may naprobaran tabi ng FDA kung bagsak o talagang wala man epekto o magayon na maidudulot sa tao ang bakuna.
Kaya kita po tayo na kita maging mapili sa pagpapabakuna. Kung anong yaon dyan, pagpabakuna na kita. Okay, what if ining pinagigibo dyan sa Pakistan, gibuhon man digdi sa Pilipinas? I-block man so i-block man so cellphone. Kung abo, magpabakuna tabi kontra sa COVID-19. May nag-text. Sabi ni 230, uyam naman ako sa APEC, wala na alda o si mana na brown out. Sige sinda bully o sabotage sa mga barangay, pero sa diri ng APEC, bastos ang serbisyo, palpak. Dagit ini, Dagit ini si 230 tabi. Dagit siya sa APEC, Kuya Jo. Papalamigin ko na ang iyong ulo. Uminom ka muna ng tubig, mag-relax ka dyan at sumayaw sa ating tugtugin. I-swing mo muna ang iyong init ng ulo. Sabi ni 261, iyo baga ako sir nagmamati sa'yo, si Mr. Kachopoy ito ng daraga ang matinik sa mga kolehiyala. Abay, matindi ka talaga, ha? Parang matatalo mo lang tito ng Albay, ha? Tayo kasi matinik lang sa matinik sa dugi. Sa Metro Manila, pinalitan na tabi so restriction sa curfew hours 12 a.m. to 4 a.m. Mayari paro lang ako. Habang nagkakaigwa kita ng pagigpit sa satuyang quarantine measures, ini man na nagkakaigwa man ng confused ako. Kung ako ang hapoton, napaka-confusing. Dahil hantay ining bagong pinaluwas na kasuguan kan IATF sa Metro Manila. Gigibuo na 12 a.m. to 4 a.m. ang curfew hours. Nata daw ito, Nata daw ito 12 a.m. to 4 a.m. Di ba kung isipon mo baga, gari halipot na oras. Magkakaigwa pa ng oras o tabo, tanganing makapag-inom-inom, makalubag-luwas-luwas lamang. Mauli ka 12 a.m. to 4 a.m. Alipot lang po yung oras, 12 to 1, sarong oras na yan dati. 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4. 4 hours. 4 hours tabi, Apat na oras na ng curfew. Pero ini sa Metro Manila sa natabi ini. Pero di pa kaiba so sa Metro Manila plus bubble. So yan bagay dyan sa nakapalibot sa Metro Manila, Mga tayo nag-exit ini. Happy birthday pala tabi sa kabos na nag-birthday ngunyan. Nag-celebrate ka sa ng mga kumpleanyo. Maray na sa Indo kabos. Sa mga taga, sa mga taga-uwas, maray na ondo tabi sa inyo nga amin dyan. Yan sa Reduta family sa Barangay Tubgon, Uwas Albay. Diyan na kita nakakauli, Kaso bago, nakauron niya to si Tito Soto III, ang Senate President kan Pilipinas. Sinabi niya na posible, Ibang abang-abangan, taga rin magayon na magiging laban sa ang laban sa pagka-presidente, Dakol na ang nagpapamati na sindama dalagan para sa 2022 election. Arugen kay Soto Lacson tandem. Posible da yan, Sabi niya kasubago. Pero sa ngunyan, nasa stage sinda na pinagdadawag ninda sa mga agrangay kan mga tao. Lalong-lalo naman sumakay na kaipuan kan mga Pilipino. Ayun daan sabi niya baga kasubago. O si Sepa. Si Senador Antonio Trillanes. Saro sa mga talagang malanit anyimot. Pagmanungod kay Presidente Rodrigo Duterte. Si Antonio Trillanes. Tapos sabi niya, nakadepende din ni kay Vice President Leni Robredo kung siya madalagan. Kaya mangyayari, nagalat-halat sa nakitsempo. Si Sepa, ini possible ini si Mayor Sara Duterte. Kaya dahil sabi baga mapalit, tama lang iba, gustong gibuho na Vice President si Presidente Rodrigo Duterte. Kuning kaso man matapos na sa iyang termino. Nagpapamarati na
Ano daw ang mangyayari sa Pilipinas pagkatapos kipirang taon? Ano daw ang nai-imagine niya to sa tuyang nasyon, tabi, Pero magayon man kuta na iyan, na kita nag-serve sa nasyon, pero sana, tawanan taonan ng prioridad. So, kinakaipuan talagang tawanan ni atensyon na sin prioridad. Dahil so, dahil so, basta-basta bagat nag-ano sana. So, nag-announce na madalagan, pero ratsan, palagdalagan, pananggana. Wala man mangyayari. O, ngunyan tabing presenteng pandemic. Dahil kitang nariparo social media na mga small and medium enterprises o yung mga SMEs. Kinitabi, kinakaipuan tayo ining suportahan dahil lang tasindaman po ang saro sa mga nakatabang kasato yung ekonomiya. Kaya baga pang may nag-online selling, baga minsan sa Facebook, lalong-lalo na, kita suportahan tasin na, lalong-lalo na kung kita midbid ta sa tawo. Dahil lang tayo nibagang mga SMEs, tabi, mga small, medium enterprises. Saro ini sa mga nagtataon ng pundasyon sa tuyong ekonomiya. Ngunyan na nga ning talagang medyo hababa ang income, lalong-lalo na ngunyan na may pandemic. Saro ini sa kinakaipuan tang mga suporta sa mga pagkaon, sa mga iba pa. Serbisyo, malagtitinda kibado, maski ano pa man. Pwede iyan, Suportahan tatabi iyan. Ngunyan pang pares kita nakamati ng kadipisilan sa buhay, tabi. Ay, marinaw to palang tabi kay Mayor Vic Perete. Diyan sa Banuan Candaraga, nakantabay ngunyan na pagkaud to. Sumagabos sa mga sumagabos sa mga empleyados diyan sa munisipyo. Marayan no to tabi sa inyo gabos, Mainito ng panahon. Magdaraki pa yung mag-inom kitubig. Sabi ni Sana Joseph Subli Heruela, Alarmaria. Natin ini nag-merensyon. Sabi man ni Sir na Oscar G. Torres, PBN News. Marayan no to tabi sa imo, Sir na Oscar Torres. So mga nagkakaraon tabi dyan sa Karinderya sa Luwas, sa Marjans Eatery, dyan sa Tagas Daraga Albay, tabi maray na udto sa Saindo Gabos. Diyan sa nagkakaraon kipapaitan. So nagkakaraon ki sinabawan na puwerte. Pero mas puwerte sinabawan ko ya John, pag igwang kampang na. Kung may kampang, matindi. May nakauron ako kasusaro na amiga. Speaking of suman nag-uruli bagatabi digdi sa probinsya kan Albay, lalong-lalo na suhalid dyan sa Metro Manila, Diyan pa lang sa sa Naiya. Sabi kan amiga ko, kan naguli siya digdi, nakauron ko through phone call, kasuhapon. Hali siyang Metro Manila, hali siya dyan sa Quezon City. Ngunyan, naguli siya digdi. Sabi niya sa kuya, maluwag na da sa Naiya, Maluwag na da tabi mga tugang sa Naiya. Sa sense na masakay da nga ni siya, ma-board na baga duman sa terminal baga, sa aeroplano, masakay na. Si pala, si Vice Mayor Junjiao siya pala ang taboy sa kuya. Oy, Vice tabi, maray na to tabi sa imo, ikanan tunay, the best talaga ni si Vice Mayor Junjiao siya, Maray na to tabi sa imo ba, isaro sa mga mahiguson na mga opisyales kan sa tuyang gobyerno. Maski may pandemic, padagos pa ang session, maski virtual tabi, talagang kinakaipuhan na magpadagos tanganing sa mga pinagkakaipuhan kan mga barangay, magiman sa mga ordinansa asin resolusyon na kinakaipuhan kan banwaan kan daragan, napapasar, ning warang delay tabi. Mabubuhay katabi, Vice Mayor Junjiao siyan, dyan sa daraga. Ito na nga na itong sa protocol, pag baka kinakaipuhan bang requirement baga panaguli di sa probinsya is negative result of RT-PCR test. Halay dyan sa Metro Manila. Ang nangyayari tabi, sigundig di sa sakuyang amiga, pagsakay niya daan dyan sa
airport sa NAIA, may pig-fill up ang siyang form. Pina-fill up lang siyang form. Pagka-fill up ki form, dahil na iniling so RT-PCR test result. Sabay sakay sa aeroplanos, uli digde. Uli digde sa Bicol. Ngunyan. Pag-abot man daan naman digde. Pag-abot naman daan digde sa Legazpi. Ang big-expect niya nga ni may masundo dahil sa iyang ambulansya. Kaya nga ning i-quarantine siya sa mga quarantine areas digdi sa satuyang palibot. Pero ang problema, tawara lamang dahil sa iya pwede pa lang dyan sundoon. Pwede pa lang dyan sundoon. Tapos sa barangay pati, di ko naitaram kung sa'yo na barangay. Di man pati daan nag-check. Maski sinda namin susunang kukusa na nag-uli kami digdi sa Bicol, tanganin magburo bakasyon lamang, pakilista po kan sa kuyang pangaran dyan sa listahan nito, bantayan nindo ako. Makwaran din akong 7 days, maski negative sa kuyang RT-PCR test. Wala lamang mga tugang. Ano kayo implikasyon kayo Ibig sabihin, dahil man gabos na bagay, problema digdi sa tawang probinsya, kundi, duman pa sana sa Metro Manila, so naulidigdig, wala ng problema. Yung man dahil napigiling sa RT-PCR, basta na pinapilapan ka ki-form, basta may kapot-kapot ka man dahil mo aram nga ikaw na recto yan na, yan na resulta kang RT-PCR test. Pwede ka na makasakay pa digde, pauli. Kaya na nindapig check kung ilingon ta daw kung lihiti mo ining dokumentos tabi, ilingon ta daw kung totoo ining dokumentos na kapot mong RT-PCR test result. Tamala baga dyan sa Metro Manila, usong-uso sa pagpepeke, pagpeke ng RT-PCR test result. Iwa nga ng isyo kayo ito, so may nagpapabakal nga ni baga kuya John ki resultang peke, para lang makauli digdi sa probinsya. Ano ang nangyayari tabi? Nag-uruli, so mga kababayan niya to digdi sa probinsya kan Albay, in which day tamang pigbabawalan na mag-uli. Ang nangyayari, kapit sa patalim, mas gusto sumadaling proseso, mas peke ang RT-PCR test result, nag-uli digdi, nakakalusot tabi sa border. Naglalakaw-lakaw sa barangay, naglalakaw-lakaw sa sentro, oro at saan, mailingwa ang positibo. Yung nagpapano. Kaya yan tabi. Sana, yan man ang mailing na luho kan IATF. Dahil ang garin na iling tabagan na daiman gabos, sabing problema, sa LGU tabi iatang. Dahil ang taang problema nga ni mismo, nagpupuon man dyan sa Metro Manila minsan. So protocol na pinagpapasunod digdi sa satuyang lokal, daiman medyo nasusunod man duman sa pinagkataong standards man kan IATF dyan sa national. Lalong-lalo naman sa epicenter kan virus na yan dyan sa Metro Manila. Kaya sana yan ang mailing na luho tabi kan IATF. Sakita digde, nailing taman baga, nagabos man aktibo sa pagpasunod ki protocol. Mauli ka digde, quarantine. Mauli ka digde, quarantine ka digde. Tapos bagay restoryahan, pero duman pa sa nangani palanda sa source. Duman pa sa nada sa Metro Manila, wala na, may luho na. May luho ng protocol din. Pig-check ang dokumento sa kapot-kapot. Pig-check. Diretso ka ng board ka na sa aeroplano. Pag-abot mo digdi sa Legazpi, sundoon ka na. Basta may sundo ka, walang problema. Maski magpalista ka sa barangay, dahil na napig-intindi na. Kaya, ano ba magagawa natin? Tandaan natin, at the end of the day, lagi natin tatandaan na nasa Pilipinas tayo. Nasa Pilipinas tayo. Wala tayong magagawa niyan. Paano kayo na? Alas 12:01 na nin pagkaunto. Salamat po sa idong pagantabay. Masunod na ang bareta alas 12. Kaya pa man po giraray ang sa idong lingkod. Ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon pero tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya iba syempre si Kuya John Napoli sa lado technical. Asin sa IT si Richard Astor. Asin sa production department. Si Angel Mustasa na nagkakauna kasi ang panguntuan. Salamat sa idong pagantabay. Goodbye and mabuhay. Dr.